i-announce ko lang, nakalimutan ko eh. Ay, sa kaboboto sa 1-5 to sa Xavier School. Tingnan ko kung ano yung yung time, well, papacheck natin kung ano yun, depende sa oras. Wala na mawawala eh, pero we'll check kung ano yung bagay na oras. Kung saan? Anong oras? Yeah, sige, we'll let you know. Xavier po. At iba yung upuan na gagamitin? Kasi si Presidente ko. Wala naman. Yung time lang particular. Wala na mawawala eh, di ba? Sa pungsoy or whatever. Sa may ng readers, gano'n. Yun. Yung time. Okay, thank you. Hope to see you again. And the 18th Congress. Thank you, sir. Okay, thank you. Salamat, sir. Thank you. Good luck po. Sasalan niya sa doon ang punta niya, ha? Sa lalaki pala. Ayun na siya. Ano, start na tayo? Ayan. Let's start the second part ng ating Kapihan sa Senado. Good morning ulit. And welcome to our second guest for today. He's the Chairman of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs, Chairman of the Committee on Accounts and Games and Amusement. Let us all welcome Senator Panfilo Lacson. Hi sir, good morning. Good morning, Sally. Magandang umaga sa lahat. Opening statement? Yes sir. Sige. Malalaman. No? At this point, of course, nasabi ko na rin ito, na asking Bicoy who are behind him, malaki problema. Maniniwala ba tayo sa kanya? Kung ano man yung sasabihin niya pa. Wala na, kasi zero credibility. No? So, maski magsabi pa siya ng mga pangalan, ito yung kausap ko, ito yung nagmanyubra sa akin, ito yung nag-utos sa akin, wala na tayong papaniwala sa sinabi niya. No? Because he has been exposed. No? So sir, we will not entertain Bicoy anymore in case na mag-insist siya na magsasubmit ng sworn affidavit and mga evidence to support his allegations. Hindi na huli na-entertain ng Senate. No more, because it doesn't make sense. Sabi ko nga, enough of this nonsense, because nonsense naman talaga yung sinabi niya at saka yung ginagawa niya. So, why deal with a person with that character? No? Obviously, kayo na mismo, kung kayo tatanungin ko, gusto niyo pa ba magka-hearing? Hindi nag-aksay tayo ng oras, di ba? Parang nakikipag-ungguyan na lang tayo doon. Second, I hope, can I just clarify, sir? So it was supposed to be a setup for Bicoy? Well, you may call it that, ano? For lack of a better word, setup talaga yun. Yeah, which did not happen. Pero sir, since na-cancel nga sir yung hearing, ngayon ba sir, may way pa ba kayo to find out kung sino yung nasa likod without asking Bicoy kasi sabi niyo nga zero credibility na?
Well, sa ano namang dapat yung effort manggaling na sa executive branch because ang binabanatan doon, of course, yung members ng First Family and some other personalities, we should leave it to the DOJ, the NBI, the PNP to find out kung sino yung mga nasa likod ni Bicoy. But for the Senate to still intervene or exert effort to find out, hindi na namin trabaho yan. Sir, last question lang, sir. On this issue, so wala kang initial information, kahit hindi na, sir, natuloy yung hearing na to? Actually, meron. Actually, meron. As early as yung ginawa niya ng 2016, mukhang meron siyang mga katrabaho na noon na mga tao. But sabi ko, hindi na nga rin ako interesado kasi nga na-expose na yung tao. But overtaken na rin dahil even after the, I think, Matubato, Las Cañas testimonies, I already filed a Senate bill, yung 253, no, increasing or amending yung Articles 180, 183, 184 ng Revised Penal Code. Ito yung mga false testimonies. And pati yung taong nag-i-induce sa isang tao para mag-suborn o nagsusuborn para mag-commit ng perjury, tinasin din namin yung penalty to something like 12 years and 1 day to 20 years. No? Ano yon? Reclusion temporal. Tapos yung tao na kung government official, kung public official, meron yung kasamang absolute disqualification, ano? Permanent disqualification from being elected or appointed sa public office. Pero sir, based on the initial information, sir, so yung handler ni Bicoy noong 2016 or before 2016 and tsaka ngayon, pareho lang? Hindi ko alam kung pareho, pero yung may mga nag-handle sa kanya noon based on information na mga, sabihin ko, ng active members of the PNP at that time. Okay. Noong 2016, sir. Noong 2016. Kung sino nag-handle sa kanya ngayon, kung the same people, hindi ko na alam yon. But yung information that I gathered, he was working with some PNP personnel who were still active at the time. Pero, we're talking of Advincula, sir, ha? Not yung Bicoy. Advincula. Kasi Advincula. marami na, sir, sa Bicoy kasi ngayon, marami ng personality nagre-represent. Advincula. So, Advincula. Yeah. Sir, we're just wondering, That's subject to validation because I was given names of police officers who were working with him at that time noong kaya lumabas yung 2016. Kaya ang target noon sina ex-president Noynoy, Marojas, Jojo Ochoa, yung mga personalities na ng nakarang administration. For ang isa lang nakikita kong motivation o motive ng police officers, siguro they wanted to be parang in or under the good graces of the new administration at the time because kauupo lang ng Duterte administration. so ano yung function ng grupo na yun behind Bicoy to destabilize the administration, no? Yung noon, sinabi ko nga, gustong medyo magpakit ang gilas. Pero under this administration, Hindi ko alam, wala ko idea who is behind Bicoy now. Ang sinasabi ko lang, noong 2016, yun lang yung information na pumasok na mayroong mga at that time, mga active na some are ranking police officials who were working with him. at si Bicoy, sir, ginamit nila parang in exchange of what? Yun nga, sinabi ko nga. Money ba yung... No. Hindi. Sinabi nga, pampalakas. Pero, si Kasi Bicoy, bagong administration, may kultura minsan sa PNP, may mga opisyal dyan na siyempre gusto magpakitang gilas. Siyempre, alam nilang katatalo lang ni Secretary or Senator Marojas, tapos yung dating nasa administration, tapos mainit yung usapin kay Senator Laila de Lima. Kaya lahat sila isinama doon na ngayon ginawang sina Paolo Duterte, sina Sab Bongo. Pero sir, Malacanang is saying now that Bicoy is not, is Bong Banal. So, we're... I don't know about that. No? Kasi unang-una, hindi rin ako believe doon sa matrix na pinalabas ni Secretary Panelo. Why? For a simple reason, Heidelin Diaz, yung gem yan eh. Di ba? Parang nakapag-uwi siya ng gold. In fact, sa Senate,
inono namin siya eh. Nagpas kami ng resolution commending her, congratulating her. Tapos, she has brought honor and pride, prestige to the country. Pagkatapos, biglang masasali doon, may time ba yung bata na makialam doon sa destabilization? No? And then Gretchen, no. Di ba? She has started to carve out a name for herself sa journalism, sa media. O, nakasama rin doon. Parang napaka-unlikely. So, kung sino man na nag-prepare noong matrix o yung information na yon, parang kulang sa research or kulang sa wala sa hulog. Isa sabi ni Presidente, parang foreign intelligence community yung isa sa mga source. Whatever it is, pero dapat pinag-aralan din munang mabuti. No? Yan. Sir? Only for that reason. Kasi, can you imagine Heidelin Diaz engaging in destabilization with, Well, walang ginawa yun kundi di ba tapos makikialam siya. It doesn't make sense to me unless, sabi ko nga, yung intelligence community performed an excellent intelligence work na talagang ganong kalalim yung kanilang pagsasagawa ng intelligence, yung pag-gather intelligence, or baka na-infiltrate na sila ni Bicoy. So incredible na hindi na credible sa inyo. Incredible. At this point in time, at face value, of course, they will have to explain yung circumstances leading to the involvement or alleged involvement of Heidelin Diaz and Miss Gretchen Ho. At least, yung dalawa. The only person na talagang involved sa effort to overthrow the government, yun, talagang, I will not contest that. Because he's been doing that for the past 50 years. Si Joma Sison. At saka so, di ba kapag may mga ganyan? Yun, talaga tama yun. Kasi kapag ganyan yung Aus Duterte Matrix, dapat palas ba yung naglalabas o dapat mga intelligence community ng AFP? Sa akin kasi, pagka intelligence work at hindi pa talaga validated and work in progress, dapat wag ilabas. I-develop mo, gather the corresponding evidence and then pounce on them. But to brief media on an intelligence report, kung totoo yung mga personalities, totoo yung laman ng intelligence report, edi winarningan mo lang yung yung mga quarries mo, possible quarries. Di ba ganun ang labas doon? Mag-iingat na yun. Hindi mo na mahuhuli. Unless the reason is to preempt. Sabihin lang na, uy, alam na namin na plano kayo, wag nyo nang ituloy. No? Pero so possible din na pang-counter yun ng balas dito sa Bicoy kaya naglabas ng ganung matrix? Hindi naman kala i-counter na si Bicoy kasi in-expose na nga ni Senate President eh. Ano pa bang pang-counter mo kay Bicoy? Wala nang kailangan eh. Ano na yun eh, sabihin na natin because of the sinumpaang salaysay in December 2016 and because of the documents. Kasi yung in-observe din namin yung attachments, ang kapal noong binigay niya kay Hatch, Pero yung page 1, page 2, page 3, page 4 and so on, pare-pareho yung account number kinopya niya eh. Pero it's as if magkakaiba, ganun kakapal yung mga bank accounts. Pero pagka in-examine mo yung bank accounts, halos yun din, inuulit lang. So, trabahong tamad talaga. John, and then Joyce, and then Grace, and then Ninta. Okay, sir. Yung kaninang sinabi nyo, nasa likod ko yung mga PNP officials, nagkaroon ba sila ng pwesto sa Duterte administration? Nag-success ba sila? Then, nasa position sila noon. Nasa position. How about now, sir? Tumaas ba yung position nila nung hindi ko nasundan. Kasi kapapasok lang ng information na Pero may mga pangalan binigay, but I'd rather keep it to myself because again, these are information na Pero active pa rin po sa service, sir? Ano yan? Merong active, merong wala na. Pero matataas ang position nila sa Duterte administration. Medyo mataas. Hindi under Sa Duterte, sa PNP. Sa PNP matataas. Okay, sir. Ingratiate lang eh.
Sorry, nabanggit nyo kanina si Joma Sison undoubtedly kasama sa ouster plot. Pero what's the likelihood na makipagtulungan siya sa Magdalo, kay Senator Trillanes? Eh di ba may known adversarial, kumbaga relationship? Kaya kasi sabi ko doon lang tumama na yung gusto mag-overthrow because he's been doing it for the past 50 years. Pero all others, lalo't kung magkakasama yung mga grupong ganon, parang unlikely rin. Paano sila magko-conspire? Eh sila mismo gusto mag-atngatan, di ba? Meron pang sinama doon sa Matrix na active likers daw. Parang kung sino lang ata nag-like ng posts, meron pa doon messiness na pangalan. Anong tingin nyo doon sa pagsama ng mga likers lang sa post? Eh kayo rin nagla-like eh. Kaya nga, masusunod kasama din. Oh, ano, yeah, tama. Medyo, hindi ko alam kung bakit ganun. Sir, bakit tingin niyo po nilabas at this time? Yung timing, what do you think is the reason? Kung hindi, walang kinalaman to kay... Well, first, hindi naman alam na may i-expose si Senate President, di ba? So, dahil lumabas na nga si Bicoy, I don't know, you should ask Secretary Panelo kung bakit ganon ang timing ng paglalabas at saka bakit nilabas. At saka ano yung value ng information, ano yung security classification or ang tawag dito, yung classification ng mga A1, A2, A3, F6, mga ganon. So, dahil mukha nga incredible yung Matrix, yung reason why the President said he has no intention to file charges do sa mga nasa Matrix. I would not know that, no, kung ganon ang reason. Pero sa akin, if only for the reason that I already cited, mukhang incredible talaga. Okay, Sir, dun sa 2016 na affidavit po ni Bicoy, since sinasabi niyo kilala niyo yung mga tao behind him, what are your thoughts on that affidavit? Yung laman ng affidavit, may credibility or talagang invento lang Some of lahat? those people, kilala ko personally. I'd like to, if I will have the time, I would like to talk to them and ask them kung meron ba silang kinalaman doon sa 2016 affidavit ni Bicoy. What are your thoughts on that affidavit? May credibility ba or invento lang rin lahat? Wala rin. Obviously, invento kasi sabi nga ni Senate President, di ba, chinek niya sa HSBC. Non-existent yung account. In its manner, di ba, ako pinacheck ko rin yung sinasabi ni Ador Mawanay na bank accounts ko sa Hong Kong sa Citibank. So, I wrote Citibank, pakicheck nyo nga ito. Kasi ang worry ko noon, baka talagang dinepositohan ni na GMA yung account, tapos pagkatapos ma-approve yung point nila, we withdraw. So, I lost no time to verify with Citibank, Hong Kong, kung kanino ba yung mga accounts na I listed down. Ang sagot sa akin, non-existent yung account. Kasi yung first 4 letters yan, 4 digits, ano yun eh, yun yung parang code pertaining to the bank. Kaya ako nalaman ganun yung pattern. Kaya kung tinatanong mo kung credible ba yung sinumpang salaysay, especially now that we've seen the statement, of course hindi affidavit, a statement ni Bicoy plus yung kanyang yung video series, obviously wala rin talagang value yung December 2016 na sinumpang salaysay niya. Sir, sabi po ni SP kahapon, yung motive daw po is election related. Parang gustong siraan yung mga kandidato. Yes, sir, ano po tingin nyo yung motive? Well, posible yun. You can think of any motives or as many motives that you can think of. Pero si Bicoy lang nakakaalam nga kung ano talaga yung motibo, bakit ginawa. But knowing him as a known swindler, estapador, ano yan eh, baka ang motivation niya naman, pera, pwede rin sinabi ni Senate President, gusto niyang mapardon o makalabas sa kulungan, maging witness, or kung ano man. But the point is, ang bottom line is, hindi siya dapat paniwalaan. Pero sir, doon sa pag-background check kay Bicoy, member talaga siya ng sindikato or hindi? Wala akong masyadong information except that yung mga criminal cases niya, criminal records. Pero sa kung totoo yung claim niya na member siya ng sindikato, pwede sana siya maging whistleblower talaga, reliable.
Ako, I will not think anymore of having him as a whistleblower or as a witness. Wala, zero credibility. Hindi nga dapat natin pinag-uusapan na. Okay. Grace, meantime, and then Cecil. I don't know. And meantime. Microphone. Sir, nakakatulong pa ba si Secretary Panelo kay Presidente dun sa paglalabas siya ng mga matrix? Well, only the President can answer your question. Pero sir, lagi siyang ano. When he's speaking Only the publicly, President can answer your question kasi, di ba, kasi, unless he was tasked by the President to come out with the Kaya nga. matrix, diba? di sinagot mo na rin kung tinasya doon, nakakatulong. Pero sir, minsan madalas bumabawi siya sa mga Oo nga, sir, yung pabawi statement. Credibility ng palace. Internal sa kanila yan kasi cabinet, siya nag-appoint. Siya nakakaalam kung nakakatulong o hindi. Tapos sir, yung kung kiniklaim nila na ito yung matrix, may intel sila, di ba nagsasayang ng intel fund? Ang laki-laki ng binibigay niyong intel fund sa Malacanang, di ba? Kung yun ang klase ng output ng intelligence work, pwede mo sabihin sayang yung intelligence fund. Sure. Ay sir, sorry po pala. Meantime. Would you give them the same amount of intel fund, sir, for next year? We'll ask them that if they're still, you know, worth the amount that they're being allocated. No? Thank you, sir. Sure. Sir, paano ika-classify si Bicoy? Witness for hire? Hindi natin alam kasi he may be acting on his own, may sarili motive or pwede ring witness for hire. Wala tayong ano eh. Mas maganda sana kung nakarating siya talaga yung bukas. Kasi he wouldn't know kung ano yung darating sa kanya eh. Kasi ang usapan namin ni Senate President, he would call in Hutch after Bicoy had finished testifying and masubmit lahat ng dokumento. So ba't hindi tinuloy yung original plan? Dahil sa yung oras. At saka nabanggit na rin ni Senate President sa Kalamba eh. Kasi Monday, he called me up. This was early evening, sabi niya. Naalala ko yung si Bicoy, si Advincula, na parang familiar sa akin yung pangalan. So, tatawagin ko si Hutch kung meron nasa kanya pa yung mga records. Sabi ko, sige. So I suggested to him right away. Sabi ko, even assuming na hindi na makita ni Hutch yung mga files, mas maganda tawagin natin, mag-hearing tayo. And then, hayaan natin siya mag-testify. Of course, pagsabitin natin siya ng sworn statement, tapos kung ano man yung mga attachments, yung proof to support his sworn statement. And then, after makapag-testify, tawagin natin si Hutch. Sabi niya, sige, pahanap ko muna yung mga dokumento. And the following day, si Hutch nandiyan sa taas. So, I called him sa office ko. Sabi ko, nasa iba yung mga nakuha ba? O, sir, nakuha ko lahat. Sabi ko, pumunta ka na muna kay SP. Mag-uusap na lang kami. Yun. So, later on, this was Tuesday. Yun, sinabi niya na andito, kompleto. At so, pinag-usapan na namin. Sabi niya, ang problema ko lang, nabanggit ko na ito nung Lunes sa Kalamba. Baka makaramdam na si Bicoy. And then, ang problema ko pa, guess ako sa Kapihan ni Ichu. Tatanungin ako, sabi ko, ganun ba? Eh di, ikaw na lang, expose mo na lang, sabi ko. At pagkatapos ng expose, hindi lang natin tuloy yung hearing. Yun ang nag-iusapan namin. Sir, pero dun sa background, dun sa sariling info na nakukuha nyo, ano talaga background niya? May sinasabi kasi na sundalo siya, mercenary siya. Hindi siya naging sundalo or ano. Basta lang, ang information ko lang nakuha, at the time, he was working with some police officials. Yeah, nakabase siya sa Bicol actually. Sir, pero sabi niyo nga kanina, no, yung whether kakasuhan siya, aarestuhin siya, bahala na yung NBI. Bahala na yung executive. Kami kasi legislation di ba? In aid of legislation, mabuti rin to kasi
parang na-renew yung consciousness natin na dapat talaga itaas yung mga penalties do sa false testimony. Kaya I just hope na yung bill that I filed noon gumalaw sa committee. Na-refer ito sa Committee on Justice and Human Rights. So, understand, hindi pa nagkaroon ng committee hearing. And since ito ngayong with this development, sana man magkaroon ng priority, no, even in the House, magkaroon ng counterpart bill kung wala, para matakil na. And pagpasok ng 18th Congress, sana otherwise, ilan ba yung kulong lang? Isang buwan? Mawiwili talaga eh. So, i-refile nyo yung No, bill. sa 18th Congress. 18. Pero I just hope, pagbalik namin sa May 20, may tackle man lang sa committee para pag-usapan. Sir, on this issue lang. Sir, yung other personalities mentioned, may mga political groups doon, mga journalists groups doon sa Matrix. December 2016 or Yes, sir. now? Yung kahapon, sir, na presenta expanded matrix ng Malacanang. Meron bang, should we look at it with a semblance of reality? Well, it's up to the source of the intelligence information. Kung sino yung nagbuo nung yung matrix, dapat sila nakakaalam anong basis. And I think it's now incumbent upon those people to at least give some details. Bakit sinasabi lang involved ito? Total, nasa labas na rin lang, di ba? Hindi naman to parang declassified na eh. So, pwede nilang parang dapat i-justify nila bakit anong kinalaman ni Heidelin Diaz. Parang konting detalye para naman maging believable, para maging credible. Anong kinalaman nung Ocho Derecho? Anong kinalaman ni Secretary Lacerda? Parang i-detalye na nila, ito yung mga specific acts that led us to, come up with this report because ito yung based on intelligence information that we gathered. Kung nakuha nila ito sa wiretapping or technical intelligence, that's another matter because they should not or they will not admit na gumamit sila ng technical intelligence because obviously it's against RA 4200. Pero sir, ganyung klase ng matrix, may chilling effect po ba yun? Ang sabi na iba, parang gusto lang patahimikin yung mga kritiko, and then may mga claim pa ng parang oppression daw yun sa press freedom, pag-suppress. Well, of course, yung mga critics, gano'n na sasabihin, no? Pero hindi naman pwedeng i-judge kagad na yun talaga yung purpose ng Malacanang for divulging that kind of information. Ang inaano ko lang, yung at face value, I wouldn't believe the extent of yung participation ng several people, di ba? Several personalities. Okay, and then Sir, on Bicoy pa din, di ba si Senator Laila de Lima nag-call din na investigation? Pala doon sa 2016, kasama pala siyang... Kaya nga nung nabasa ko yung comment niya, naawa ako sa kanya eh. Sabi ko, gusto ko na siyang tawagan sana, uy, kasama ka ng 2016. Wag ka na muna mag-comment. Opo. sino kayo ba siya? Hindi, nasa akin pa yung kanyang Cellphone number. cellphone eh. Oh. Gusto ko talagang tawagan. Sabi ko, baka pasundan niya pa, na may pagalit pa. Bago malulong. Sabi ko sana, tigil ka na muna kasi kasama ka ng 2016. Opo. So, yung... Pag sinabi mong credible yan. Lagot ka? Oh. Yung sir dun sa PNP, nakaka-concern lang na some of them pala remain in the active service. Yeah. So parang pwede pala silang gumawa ng wrong information just to pumogi, di ba? So paano Pwede silang pumatol sa ganong klaseng information, no? Opo. Para magpapogi. Well, sabi ko nga may mga miyembro may mga elements sa PNP na ganon ang kultura. Even during my time, ganon papogian para umangat sa position. Opo. Yung parang na-politicize na rin, sabihin natin, na pagka nagpalit ng administration, siyempre, parang advance to be recognized, no? Magpakitang gilas ka, kami sir, meron kaming information na, tinuturo dito, sina Pinoy, yung mga ganon. And considering sir yung position nila noon, I'm sure mas higher yung position nila ngayon. And that is I wouldn't know dangerous for... kung na-promote sila.
Pero may mga ganun talagang element sa PNP. And I hope na sana mawala yung mga ganong klase. Kung tatawagan kayo ni PNP Chief at tatanong yung identity nitong mga ito, would you reveal sa kanya? O Tatawagin si PNP Chief Albayade, kung mag-inquire ang initial inisip ko is to talk to those people because some of them I know personally. Opo, mga ilan, sir? Maliit na grupo lang ito. Siguro sabihin natin mga 5 or 6 police officers. Mga taga-PMA din? Yung iba, unfortunately. Okay. So, kaya naman nag-investigate din. Hindi naman. Siguro, admonish mo lang na huwag niyo nang ulitin yan kasi you rise on your own merits. Hindi yung magre-rest kayo at the expense of others and gagawa kayo ng hindi naman totoo. That's unfair. Kasi, Paano kung sabing nabola lang din sila ni Bicoy? well, depende kung ano. About Bicoy pa rin. So, sinasabi parang religious group yung nagbigay ng sanctuary kay Bicoy. So, may liability po ba sila? We would not even know that as a matter of fact alam ba natin talaga na madre kaya nga sana kung natuloy yung hearing bukas ang una ko obserbahan sino yung kasama niyan darating dito sino yung mga alam ba natin confirm ba yon sinabi lang naman na mga nuns yung kasama di ba Joyce, and then Jan, and then Minta. Sir, yung timing nung release nung Matrix kahapon, just a few days before the elections, do you find that questionable? yung sa Malacanang Malacanang po, yung kay Panelo. hindi ko alam yung purpose nila kasi but I can only guess na something to do with Bicoy. Yun lang yun kasi konektado and hindi ko lang alam kung merong pakipag-ugnayan si Senate President sa Malacanang na i-expose niya that same day. But apparently mukhang wala kasi kung meron solve na sana hindi na kailangan ilabas, di ba? Hindi na kailangan i-counter si Bicoy kasi nga na-expose na ni Senate President. Sir, just to clarify, yung buong Matrix, you find that incredible or just some involvement of some people? Well, if it's incredible in one, pwede mo sabihin incredible in all kasi intelligence report yan dapat medyo accurate at saka kung sumabalay ka man yung mga minor details pero pagka a major detail like naming personalities na alam naman natin na walang capability walang capacity or parang yun nga hindi ka panipaniwala parang it adds up to the doubts that we may have doon sa credibility ng Matrix. Okay, Jan? Hindi pa naman tayo maalis kay Bicoy. So, ano lang sir, kung natuloy yung game plan nyo kahapon, tapos na-booking siya, na nagsisinungaling, kinontempt nyo siya, ano yung plano, ito-turn over siya sa NBI? Hindi, we'll take it up from there. Okay. Depende. Kasi pag naka-contempt siya rito. And then, kung mayroong mga criminal cases or ongoing investigation at may request, then we may turn him over to them for custodial investigation. Sir, with the allegation of Bicoy, and then naging nasundan ng expose ni Senate President Soto, meron bang tinamaan dito? May maapektuhan o may magbe-benefit dito? Lalo na sa mga kandidato, sir. Siyempre, at least kasi si Sap Bongo, ang tingin ko ang pinakamalaking beneficiary si Sap Bongo kasi siya yung specifically mentioned pinaka-prominente among the senatorial candidates. Kung nakahang yun, kaya nga pinipilit ko sana before the election magkaroon ng hearing para kung totoo man yung kay Bicoy mag-guide din yung botante na hindi dapat iboto pala si Bongo. Kasi kung depende sa papakita niya nga. But then, siya yung nag-benefit kasi nga incredible yung kay Bicoy, di ba? Okay. Si Secretary Panelo mismo yung nagsasabi na si Secretary Panelo mismo po yung nagsasabi. Meron siyang comparison na parang iba daw yung boses nitong si Advincula dun sa nasa recording. So hindi ba pwedeng
may nagpakawala lang dito kay alias Bicoy and another person, different person po yun nasa video. Well, merong technology talaga na mag-identify ng yung voice analysis, ano. Nagamit din namin to when I was still in the service. Comparing, but ano yun, scientific talaga yon na i-confirm talaga kung yung nagsasalita, the same person as being identified to be the one talking. Meron talagang ganon. So, kung meron silang hawak na ganon, may basis yung sinasabi ni Secretary Panelo na hindi talaga ito yung nasa video. Hindi itong Bicoy na lumabas. Kung meron silang ganong findings. Pero ano yun, medyo mahal yun, yung mag-voice analysis. I don't know if meron na tayo in country na ganong technical capability. But at that time, I remember when I was still in the service, we were seeking the help of the Australian Federal Police. Sila yung merong ganyan. Pero mahal yung ano. Yes, mahal sir. yung cost. So should we even bother to spend and exert effort para alamin kung siya nga ba si Bicoy, na No, real I don't. Bicoy? Ako hindi na kasi Bicoy is zero credibility, hindi ba? So why still spend more money para pagkaabalahan pa na alamin pa. Ngayon, if they're running after Bicoy or kung sino yung cohorts, then yung executive department may just proceed and pursue itong usaping Bicoy. Not to prove kung totoo ba o hindi kasi foregone conclusion na yon. Opo. Sir, isa na lang. Dun sa lumalabas, sir, na malamang na manalo sa eleksyon, mariretain ho ba ni Senate President Soto yung kanyang position? Yeah. Very, very confident na ano. Kaya ako kanina, I was communicating with Sally, no. We really want the re-electionists, especially yung guest nyo kanina, Senator JB. Gusto talaga namin sila manalo because we've worked with them and yung work ethic nila, no, hindi lang yung re-electionists, yung young people like Sherwin Gatchalian, we know and we have observed how they work, no, and we have come up with very good legislation. Yung iba mga landmark legislation nga, di ba? Universal healthcare, even Senator Bamakino, yung kanyang free tuition, sila yung nagpursige dyan eh. So, gusto namin talaga kung po pwede lang lahat ng 7 re-electionist na kasama namin ngayon, whether majority or minority, makabalik. So, sir, may fullness forecast na ba kayo? Sino yung mga mananalo? Kaya you're confident na ma-retain ni Senate President Soto yung kanyang leadership dito sa Senate? Yeah, obvious naman pag tinignan mo yung landscape, doon sa mga possible na manalo at saka hindi manalo, lamang na lamang talaga na hindi ma-oust. At saka maganda yung leadership ni Senate President. There's no reason to replace him at this point in time. He's handling the Senate very, very well, as a matter of fact. So, sir, kayo personally, kukumpletuhin yung 12 na listahan. Kasi nung huli namin kayo nakausap, 8 ba or 10 yung inyong iboboto? Parang siyam, mali nga bilang ko, siyam lang. Hanggang ngayon, Para sir, meron namang, para may space pa na pagdating ng polling booth, meron pang pag-iisipan. Pag kinumpleto na yung 12, para kang pupunta ka lang doon sa polling place, wala ka na iniisip. Saka may mga developments pa. So, sir, dun sa 9, yung 7 re-electionists plus Kasi Marrojas. malapit na eleksyon. Tulungan niyo yung mga gusto nyo nakasama sa Senate. Elections nga, kasama. Plus Marrojas, sir. Tama? Yeah. Really on. How about Sir Jusmeña, sir? Are you endorsing? Yeah. So, sir, Kaya pumunta dyan. sir, 10 na nga, sir. Hindi na. Alam nyo, kaya hanggat maaari ayokong kumpletuhin yung 12. Kasi pagka hindi na pasama sa 12, magtatampo pa yun eh. Tama na yung kulang. Para merong benefit of the doubt. yan, sinabi ko sa inyo yung reason. Kaya huwag nyo na akong pilitin na gawing 12 kasi tatampo pa yun hindi masasabi. Shit. Ayun. Or dun sa 7, sino dun yung admittedly medyo kailangan pa ng todo tulak para talaga Well, makabalik? Senator Coco, Senator Bam, Senator JB. No, all others, I think they're safely, secure na yung position nila.
Ang pag-usapan na lang kasi dito, if you observe, yung mga surveys, mga 8 to 9, taken Ang pag-usapan na lang, pag-aawayan na lang the rest of the 62 candidates, mga 3-4 na lang. Pero sir, Hindi masikip. yung TV ad na kasama kayo, sa tingin laking bagay yun for Senator JB. Hopefully, nakatulong yon, and hopefully, he makes it. Mhm. So, dun sa last survey ng SWS, wala na yung pangalan ni Secretary Mark. Yun nga it's really difficult to think na coming from a presidential campaign, kasi yung awareness mo napakataas, and then he was number 1 sa senatorial, di ba? And then ngayon parang he's struggling to even make it to the Magic 12. So medyo bilang isang kaibigan, nakakalungkot din actually naisipin ganun. Yung landscape ng pagboto ng tao. Well, kung ako yung tatanungin, ang lakas talaga ng endorsing power ni President Duterte. And I've been telling this even to my friends in yung opposition, Sabi ko, parang ang kinakalaban nyo, day in and day out, week in and week out, ang trust and approval rating, 80%, 81%. So yung 60% man lang ng 80% magalit sa inyo, dahil binabaratan nyo araw-araw, hindi ba parang it's wrong political strategy na banat kayo ng banat, maski anong issue. Kung nagkakampanya ka, tingnan mo rin yung sentimiento ng tao, hindi ba? Without sacrificing, of course, your principles, your beliefs, your conviction, hindi mo sasacrifice. Pero hindi naman araw-araw mali ginagawa ng Pangulo Hindi naman linggo-linggo mali ang ginagawa niya Pag obviously maganda yung ginawa, parang pakitaan mo naman ng suporta na maganda yung ginawa. Pero maski maganda ng ginawa, hahanapan mo pang butas para sabihin mong may mali pa rin, parang politically, it's incorrect, So, mali yung strategy ng election. Well, ang isang nakita ko pa doon, ang natanda ng tao, 8 diretso, yung individual names, nakalimutan. Hindi Pwede iboto 8 diretso. Propagate talaga nila, 8 diretso sila ng 8 diretso. Well, hindi naman ako political analyst, pero in my years in politics, more or less, intindido na rin tayo kung ano yung, di ba, pag nag-observe tayo. Baka kung nilistang party list yung 8 diretso, baka manalo Kasi yun ang alam na alam, yun ang parang kilalang kilala. Nakalimutan ngayon, sino yung mga 8 diretso? Sino yung 8? Would you recall right away? Ilan lang yung natatanda? Senatorial yung individual yung kinakampaign mo di ba? Tao. Tapos yung moniker, yung 8 diretso, yun ang napaka-dominant. Parang may mali. Sir, na-mention nyo na kailangan pa ng dagdag push sa kandidatura ni na Senator Bam, Coco, and JB. Paano yun, sir? Hindi pa rin sila nakasama sa endorso ng INC. Malaki rin po bang impact noon sa kanilang kandidatura? Well, it's a fact na yung INC, black talaga black voting, Unlike other religious groups na wala naman talagang solid vote. Only the INC ang pwedeng magsabi na solid. Sabihin na natin 95, at least 95%. Ang pagka sinabing ganito, ilan yung members nila. So, talagang big boost talaga yon kung mapasama ka doon sa listahan nila, yung endorse nila. Kasi sinusunod talaga nila yan. So, malaking impact, sir. Although sabi na iba, historically, may mga in-endorse yung INC. Hunasan, never na na-endorse ng INC, pero andyan naman siya, kasama naman namin. So, pero big boost talaga yon. Okay siya. Ano yung sir, ano na lang last ditch effort para surely makabalik yung tatlo? From your end, sir, sa hanay ng Macho Black. Yun nga, ginawa na rin namin na, di ba, sumali kami sa TV ad ni Senator JB. Ako, meron akong napasama na ako sa TV ad ni Senator Bam. Tapos kung ano yung may tutulong pa namin, pwede naman silang, di ba, isang shout lang naman Meron naman kaming Viber chat group na pwede kami mag-usap-usap doon.
Parang nagplano na Pamiting de avance na pamiting de avance na kasi. Pero sir, originally nagplano kayo na magkaroon ng event exclusively for the re-election ni Senator. Naging busy na rin sila kanya-kanyang kampanya so hindi na rin natuloy. Maganda sana yon if all the sitting senators tapos will be on hand to in a rally, in a main event with all the electionists. Okay, Cecil, may follow-up? Yung idea, parang sabi nga na kanina ni Senator JB, parang ang light nung dating nung tinuturo. Kaninong idea po yun na? Sa kanya, actually. Mm. Kasi nung tinawagan niya ako na kung pwedeng kasi nagkaroon ako isang video sa kanya na merong audio. Sabi niya, baka pwedeng isa pang padala ng videographer. Pero this time, wala nang sasabihin, gesture lang. Sabi ko, sure, papunta mo lang. So, yun pala yun. Ang saya nga yun sa'yo, ngiti-ngiti kayo dun Maraming take yun Maraming take pala. At least mga 12 takes yun. Oo nga, fresh na fresh. Parang oo. Sana makatulong. Parang mahal yung gaganong ngiti ni Sir, no? Malo. Sir, may update na po kayo from DTI tungkol dun sa mga Yeah. Chinese businesses na dapat... Nagbigay na ng instruction sa mga regional directors to watch out or to look for Chinese establishments, not only Chinese establishments but other nationalities na pag may tindahan, may discrimination, i-report kasi bawal nga yun. Ang sinasabi kong nakaka-worry, yung na-flood na tayo ng mga small businesses, mga small investments, na ang iko-kompetensya na doon, yung ating mga SMEs, small and medium enterprises. Yung pag-asa ng mga kababayan natin na makapag-put up ng maliit na negosyo tapos umasenso, madidinay sila So, dapat yung DTI, even the local government units, should be more selective in issuing permits. Kasi dadaan ka naman sa DTI, kung mag-register ka or sa BOI, magre-register ka ng single proprietorship. Na parang ang threshold yata rito is $2.5 million para yung mga big investments that run into billions of dollars or pesos, okay yun because it will definitely help our economy. But for other nationals na iko-compete pa yung kaya naman natin, not only in the business sector but even in the labor sector, yun sana yung mga regulatory agencies natin dapat maging alert sila. Kasama na rin dito, of course, dummies naman yung ginagamit di ba? So yung anti-dummy law dapat din ma-enforce, ma-implement properly. So, but the worst talaga, ito yung talagang kukulo na yung dugo mo pagka yung Pilipino hindi makapasok sa restaurant na nasa Pilipinas. Hindi ba? Maski sino sa atin magagalit naman tayo pagka ganon. So, sir, anyway, nagkaroon ng pagkukulang ng DTI sa pag-perform ng kanilang duty? Well, sana dahil ngayon aware na sila and meron ng instruction si Secretary Lopez, dapat talagang extra effort to protect our own people, yung kababayan natin. So, marami na po ba mga SMEs na lumapit at nagre-reklamo sa inyo kaya kinol niyo attention? Yung Philippine Retailers Association, di ba? They issued a statement na talagang tama yung dapat protektahan natin yung sariling mga kababayan natin at hindi yung mga foreign nationals. So, meron kayang audit ng DTI kung ilan yung existing na mga ganun dito sa Pilipinas? Sana magsagawa sila ng audit and do something about it. Kailangan pa ba ng legislation if ever we need para May batas naman na existing Alam ng DTI yun Alam nilang it's against the law kung ma-discriminate yung pagpasok ng Pilipino sa isang Chinese restaurant na ipagbabawal. Or meron namang existing laws kung ano lang yung kung anong threshold para makapasok sa business. Well, the DTI can easily issue a circular department order para ma-implement yung ganong patakaran. And i-remind mo sila na dapat para I already reminded them and they reacted naman May statement na may instruction na si Secretary Lopez. So, sir, kahit legitimate yung pagtayo nila ng business, pero kung yung operation nila ay against our law, pwede sila talaga ipasara? Yeah, pwede naman kasi kung may violation pwede isara ng local government
pwedeng ipasara ng national agency, meron mga existing laws eh. Okay, no more? No more. With that, thank you very much, Senator Panfilo Lacson. Thank you.